So mag-unbox tayo ngayon ng Xiaomi Redmi Note 6 Pro na nakuha ko sa Lazada. Unboxing lang po ito. Wait na lang po kayo sa full review ko. So sa pagkabukas mo, makikita mo agad yung phone. So sa loob, meron siyang manual. Ito yung manual niya. Tapos ito yung free jelly case niya na kulay itim. Tapos ito yung micro USB niya. 1 meter lang siya. Tapos ito yung 10 watts charger niya. So, hindi siya quick charge 3.0. 10 watts lang siya. Buksan na natin. So, set up muna natin to lahat. At, ayun. Maganda yung screen niya. May notch. 6.2 inch. Full HD plus siya. So guys, wait na lang kayo sa full review ko nito. By the way, ito yung camera UI niya. Papakita ko lang saglit. Tsaka naka MIUI 9 pa to. So i-update ko na lang to MIUI 10 later. Stay tuned na lang kayo sa mga upcoming videos ko. And please don't forget to subscribe po. Salamat.